So, for today's video ay gagawa tayo ng Tagalog. Translate natin sa Ilocano. So, gumawa ako ng ito guys, cellphone pa yung ano. So, ito guys, gumawa ako o gumupit ako ng papel at isinulat ko yung Tagalog na i-translate ko sa Ilocano. So, kung ano yung mabunot ko dito na Tagalog guys, i-translate ko sa Ilocano. So, wag na nating patagalin to guys. So, let's start na. So, bubunot na tayo guys. So, halo-haloin muna natin. Ulog na naman. So, bubunot na tayo guys. Kuhanin mo nga yung towel ko. So, ang Ilocano ay alaman jay tuwalya. Kuhanin mo nga yung towel ko, alaman jay tuwalya. So, ayun po yung Ilocano na. So, next na po. So, next na tayo mga Ilocano. So, bubunot tayo ulit. So, ito guys. Kakain na. Yan guys, Sa Ilocano ay manganen. Sa Tagalog ay kakain na. So, next na tayo ulit guys. So, next na naman tayo mga Ilocano. So, pasensya na kung maingay kasi nag-ML yung mga kasama ko dito. So, bumuna na tayo. Ito guys. Maghugas ka nga. Yan guys, Maghugas ka nga. Sa Ilocano ay aginaw ka man. Sa Tagalog, maghugas ka nga. So, ayun guys. Next na tayo mga Ilocano. So, eto na guys. Yung next. Ito na. May tatlo pang bubunutin natin. So, ito na guys. Maganda. Yan guys. Sa Ilocano ay nagpintas. Example, nagpintas ka. Sa Tagalog ay example, maganda ka. So, yan guys. So, next na tayo mga Ilocano. So, next mga Ilocano, dalawa na lang yung bubunutin natin mga Ilocano. So, bubunot na tayo Ilocano. Hindi. Yan. Sa Ilocano ay haan. Sa Tagalog ay hindi. So, ayan guys, For example, haan ka nga mga. For example naman, hindi ka kakain. Ganon. Next na tayo mga Ilocano. So, isa na lang mga Ilocano. Isa na lang. So, wag na natin patagalin to kasi iisa na lang to. Pangit. Sa Ilocano ay naglaad. Example, naglaad ka. Pangit ka. So, ayan guys. So, tapos na ang ating challenge. So mga Ilocano, sa wakas, tapos na ang ating challenge. So, kung bago ka naman dito sa YouTube channel ko, don't forget, subscribe and thumbs up. So, maghintay-hintay ka lang sa mga next uploading ko. So, thank you for watching mga Ilocano. Bye!